Naka-edit na po ako. Si Betty. Tingin mo masarap? Masarap. Bakit masarap? Favorite ko yun. Kasi ako nandito eh. Ay, guys. Magluluto tayo ng si Betty. Dito mo yun, guys. Dito ko din yun. Pan, please. Okay. Gawa muna tayo ng pasta. Tayo ng water. Ayan, kukulo na. Lagyan natin yung salt. Okay. Lagyan natin ng butter. Okay. Yung mamasa. Mag-mix yan, maganda yan mamaya. Pasta, please. Thank you. Hintayin muna natin maluto yung pasta. Aba, pwede ito ah. Pwede na yan? Ngayon na takin. Ngayon ito. Drink please. Si Betty! Si Betty! Si Betty! Nagagawa na tayo ng sauce. Oil please. Okay. Buyas please. Okay. Bawal please. Please. So please. Thank you. Pepper, please. Thank you. Oh no!
natin ang mabuti. Para masarap. Ayos pa. Hotdog, please. Mix. Haluin natin. Sana masarap luto ko. Sauce, please. Okay. Ubusin ko. Ubusin ko lahat? Wow, sarap ng spaghetti. Excited ako. Si Sonic, mahilig ba sa sauce? Hindi. Sino mahilig sa spaghetti? Ako. Si Sonic hindi. Sino? Ito yung spaghetti. Si Tia. Pamalak pa Sonic movie siya. Si Tia yung donut. Simmer muna. Ketchup, please. Okay. Kung maraming ketchup. Para masarap. Maraming ketchup. Tumubo yung creamiest spaghetti. Sita ko din. Kaya, lagyan natin ng cream. Please! Ubusin ko na po. Simmer 3 minutes. Lagyan natin yung ginger smear. Okay. Cheese, please. Okay. Sarap. Tapos ilagay na natin pasa. Pasa, please. Laki. Kaya ko na. Ayun, naluin na tayo. Ilaw.
Bawang. Bawang. Die. So bad. Nice to die. So bad.